simple and easy steps to load SurfCoins with GCash. Kung wala pang SurfCoins application, mag-download at mag-install ng application mula sa Google Play Store. At pagkatapos, buksan ang SurfCoins application gamit ang iyong smartphone o mobile device. Mag-login sa SurfCoins account gamit ang ating 4-digit PIN. Kung wala ka pang account, mag-sign up muna para makapagpatuloy. Pagkatapos mag-login, hanapin at i-click ang option na top up sa loob ng SurfCoin application. Sa ngayon, I will be adding 400 pesos based on what my budget allows for now o sa tamang amount na 380 pesos base sa Surf to Sawa prepaid fiber amount and validity plan. Like for example, 50 pesos, 200, 380 o 700 pesos. So sa akin, maglulod ako ng sobra sa 380 which is 400 pesos para meron pa akong extra sa aking account. Pagkatapos maglagay ng amount, i-click ang next para sa next process. Sa mga pagpipilian sa pagbayad, piliin natin ang GCash bilang payment method. Maglagay tayo ng ating email address, contact number, at name sa customer information and then once na na-fill up na natin, i-click na natin ang next. Kailangan natin basahin at i-check ang I have read and agreed to PayMongo's privacy policy at i-click ang next. Maglalagay tayo ng ating registered GCash number and then maglalagin tayo to pay with GCash gamit ang ating 6-digit authentication code na nasend sa ating registered mobile number. Suriin ang mga detalye ng ating transaksyon at kumpirmahin ang halaga na ibabawas sa iyong GCash account. Kapag sigurado na tayo, i-click na natin ang pay with the amount we confirmed which is 400 pesos and proceed to process. Pagkatapos makompleto ang pagbayad, maghintay ng mensahe o abiso sa loob ng SurfCoins application na nagpapatunay na ang iyong Surf to Sawa prepaid fiber internet account ay successfully received and top up successful. I-click ang done para bumalik sa SurfCoins main menu. Alright guys, na-confirm na natin na pumasok na ang ating 400 pesos na load sa ating SurfCoins account. That's all for today guys. Just stay tuned for our next video kung paano tayo mag-load ng Surf to Sawa prepaid fiber internet using our SurfCoins. If you found it helpful and enjoyable, and for more videos and content like this, please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. Thank you for watching and have a nice day.